back to my channel. So, andito ako ngayon para turuan kayo kung paano gumawa ng YouTube channel. So, tara na! So, punta ka ngayon sa YouTube. So, ayan. So, ang nakikita nyo dito is, ayan, may picture na ako kasi meron na akong YouTube channel. So, kung wala ka pang YouTube channel, meron ka lang makikita dyan, 3 dot. Okay? So, click mo lang yan. So, eto ang makikita mo. Create accounts dito. So, pindutin mo lang tong positive sign. And then, ayan. Wait mo lang kasi mag-a-ask siya na gagawa tayo ng Gmail. So, kailangan natin gumawa ng Gmail. Wait. So, eto. So, gagawa tayo ngayon ng Gmail account. Kasi kailangan kapag gagawa ka ng YouTube, may Gmail account ka. So, create account for myself. So, fill up ka lang. So, halimbawa, okay. So, halimbawa, January 1. January 1, 1989. So, halimbawa, mail. Next. Username. So, halimbawa, okay, next. So, hindi siya available. So, ayaw pa din. JS Steven 11 ayaw pa din. So, eto na lang gagamitin natin. And then, next. So, gagawa ka ngayon ng password. So, halimbawa yan. So, ayan. So, nakagawa na tayo ng Gmail account. Yes, I'm in. Okay, next. Agree. So, eto na yung Gmail account natin. So, gagawa naman tayo ng YouTube account. Ipindutin lang natin to. So, eto, yung Google account natin. And then, click your channel. So, ayan. Use YouTube as. So, pwede mong palitan yan ng pangalan.
So, ikaw na bahala pumili ng pangalan na gusto mong ilagay sa pangalan ng YouTube channel mo. So, halimbawa, Josh TV, Josh Channel. No? Iba na lang. So, halimbawa, Creator Channel. So, ayan, create. So, ayan na, yung ginawa nating YouTube. Pupunta naman tayo, lalagyan naman natin siya ng profile picture. So, punta ka ulit dyan. And then, yung channel mo. And then, click mo tong J sa taas. And then, manage your Google account. Pindutin mo lang yan. So, ayan. Punta ka sa personal information. And then, nakikita mo tong red na to. So, dito mo siya lalagyan ng profile picture or photo. So, click mo lang yan. Set profile picture. Choose photo. So, hahanap ka ng picture. So, ayun. Ayun na yung ating photo or profile picture sa ating YouTube channel. So, ayan. Kung may gusto kang baguhin, pwede mo naman baguhin dyan. So, ayun. Ayan. Kung meron kang mga sa privacy, so, pwede mong baguhin dito. Kung may gusto kang mga idagdag, so, dito mo lang siya i-add. Hanapin mo na lang siya dito. And then, security. So, ayan yung password. Use your phone to sign in. Ayan. So, kapag gagamit ka ng ibang, halimbawa laptop, ganyan, or sa ibang mobile phone. So, ayan. Ayusin mo yung settings mo dito para mabuksan mo siya sa ibang cellphone. So, ayan. Yan. So, balik tayo sa ating YouTube account. So, ayan. So, hindi pa nag-a-update dito. Maya-maya pa yan. And then, eto naman. Ayan. So, ayan. Meron na siyang photo. So, paano ka mag-a-upload ng video sa YouTube?